gabi sa ating lahat. So again, this is Engineer John Digi And welcome back to my channel. So sa video na to, guys, tayo po ay magre-recall ng mga past board exam uh, questions okay, under general engineering mathematics and allied sciences with engineering economics. So ito po ay para sa mga engineering students na magre-take ng board exam this year na makatulong itong ating pagre-recall ng mga past board exam problems under GEMAS. Simulan na natin. Number 1, what rate compounded quarterly is equivalent to 14% compounded semi-annually? So, past board exam question ito na merong choices syempre na apat. So, makita nyo, ang sagot daw dyan ay letter D. Pero ang solution niya kung di mo man makuha or di mo man maalala yung tamang sagot para dito, isolve mo siya ng conventional. So, gamitin mo yung formula ng effective rate of interest na I sub E or E sub I. Yan. Iso zoom ko. So, 1 plus i n over m raised to m minus 1 times 100% equal mo lang siya sa kabila na yun din yung formula which is 1 plus i n over m raised to m minus 1. So dito sa part na to sa kaliwa makita nyo na 4 yung ginamit kasi sabi sa question galing ng compounded quarterly. Kapag compounded quarterly ang m mo ay 4. Okay? Sa kabila ang ginamit niya ay 2 sapagkat ito ay compounded semi-annually. Okay? ang equate ka dyan. Tapos, ship solve ka. Okay? Lalabas sa'yo ay yung I sub N mo na 13.76%. Okay? Kaya, sagot dyan, letter D. Tayo sa number 2. Find the root mean square of 11, 23, and 35. So, meron kang choices dyan. 4, 25, 27, 26, or 24. Sagot daw dyan, dapat ay letter A. So, kung di mo man nakuha, kung di mo man from ito, ito ang solution para dyan. Para makuha ang root mean square, formula mo ito. Summation ng x squared. Okay? Okay? Syempre, square root sya, over n. So, yung x doon, yung mga x mo, yung mga binigay na elements na yan, na 11, 23, 35. Naka-square sila pare-parehas, tapos naka-plus sign sila. Magpa-plus sign ka, summation kasi. Over 3 kasi, tatlong number yan. 11, 23, and 35. Makaw mo yung root mean square na 25. Okay, yun po ang formula for root mean square kapag may binigay na set of numbers. Okay? Lumalabas po sa board exam yang tanong na yan. So, next. Problem number 3. For a given curve, f of x, y, 0, it is found that f of x and y is equals to f of x and negative y. This means that the curve is, may choices dyan, A. Unsymmetrical B. Symmetrical to both axes C. Symmetrical to the x-axis and D. Symmetrical to the y-axis Ang sagot daw dyan, dapat dyan ay letter C Pakitandaan po ang sagot Letter C Pag lumabas sa mismong board exam yung tanong na yan kasi past board exam to Automatic Letter C Next ito madalas sa boards yan a heavy brass plumb suspended from a 38 inch cord was observed to have a natural period of oscillation of about 2 seconds if pulled 24 inches to one side and then allowed to swing freely if an astronaut was to repeat this experiment on the moon where the gravitational attraction is approximately 1 over 6 that of the earth, what would be the period? Okay, so tinatanong is period. So under ang subject ito na vibration engineering. So kung, kung mechanical engineering ka, lalabas ito sa iyong board exam. Pero kung sa ibang engineering, maaaring lumabas itong tanong na to. So iluxpam nyo na lang, sagot dyan letter B. Pero kung di mo maluxpam, yung tamang sagot na letra, mag-solve ka ng conventional way. Para makuha ang period, di ba? 2 pi times the square root of L over G. Okay? Tapos, yung 2 mo dyan, yan, 2 seconds, yung natural period of oscillation mo. Substitute, 2 pi square root of L over 32.2 Okay. Yung L mo is 3.26 feet. Tapos gamitin mo siya dito sa equation na to. Sa moon ka naman. Sabi kasi 1 over 6 ng gravitational acceleration. So 2 pi times square root of L over gravitational acceleration sa moon. So mo mo ngayon yung period oscillation na 2 pi Okay? Times the square root of L over 32.2 over 6. Yung period mo ngayon ay magiging 4.90. Pero much better guys, looks from nyo na lang. Okay? Sagot dito sa tanong na to na heavy brass plumbab, pag nakita nyo yung keyword na yan, automatic letter B. 4.90 seconds. Next tayo, probability naman sa proba. So, isa rin ito sa mga lumalabas sa board exam. So, mahirap din na subject itong proba. So, iluk spam nyo na lang din siguro. Sabi, the probability of raining on Tuesday 0.09. If, Tuesday, if today is Tuesday, then find the probability of rain today. Sagot daw dapat dyan ay letter C. 0.63. So, solution kung hindi mo kayang ilok spam yan, evaluate mo. No? probability that is raining in the day is Tuesday P ng A and B is 0.09 kasi sabi dyan yan, raining sa Tuesday is 0.09 probability that is Tuesday probability sa loob ng isang linggo di ba ang Tuesday isa lang kaya lalabas dyan makuha mo dapat 1 over 7 so probability that it will rain if today is Tuesday yan, 0.09 over 1 over 7, di ba? ilang formula ng probability, pag joint A e, tsaka B, di ba? May e, nag-combine sila, yung e, alabas is 0.63. Pero kung hindi kaya mag-solve ng ganitong problem sa proba, iluxpam na lang itong tanong na to. Problem number 5, madalas yan lumalabas sa board exam ng engineering. Okay, we go to problem number 6. if I were, if it were, eight hours later, it would be half as long until midnight as it would be if it were two hours later. What time is it now? Okay, may mga choices ka dyan. So, naka-highlight dyan yung letter C. So, yun daw dapat yung sagot sa tanong na yan. So, solution, na ito lang naman. Let t be the time now. If it it were eight hours later, the time until midnight is 24 minus t. Quantity ng t plus eight. If it were two hours later, the time until midnight is 24 minus quantity of t plus two. So therefore, so napakahaba ng solution di ba? Pero kung kayang yung isolve solve na lang. So ina naman ginamit pa lang naman yung mga na na i ano mo na ilagay mo na equation, nag-come na equation, nag-equate ka, makuha yung t na 10, which means 10 am daw siya. Pero kung hindi kaya mag-solve, iluxfam na lang po itong tanong na to. Okay, we go to problem number 7. Okay, ito, madalas na lumalabas under general engineering mathematics, guys. How do you call a polygon with 10,000 sides? Okay, I repeat. 10,000 sides. Ang sagot dyan agad is, ano, myriagon. Okay? Maraming nagkakamali. Yung iba sinasagot, chiliagon. Pero, nagkakamali sila sa board exam. Kung ito, 10,000 sides, myriagon. Okay? Letter C. We go to problem number 8. The degree measures of the angles of a hexagon. Hexagon is 6 sides, deba Are Rx plus 10, 2x plus 80, 3x minus 60, 4x plus 40, 5x minus 10, and 6x minus 33. What is the degree measure of the largest angle of the hexagon? Okay, sagot daw dapat dyan ay letter A, 172 degrees. Pero how do we come up with this answer, solution? Yan. Ang dami, no? Hapahaba. Hindi ko na ipapaliwanag yan. Pero kung nakita mo itong tanong na to, sa board exam, matik 172 degrees. Napakahaba niya, no? Pero kung matyaga kang mag-solve, mahaba oras mo, then go solving. Papakita ko na na sa inyo yung solution ng ginawa ito. Okay. Yan. Pwede nyo i-screenshot to or i-post nyo na lang yung video kapag pinanood nyo ulit itong video na to. Since naka-livestream naman tayo. Okay. Okay, number 9 na tayo guys ha. Nukspam mo na lang yun, 172 degrees. Number nine find the angle between A is equals to 2i plus 2j minus k and B is 6i minus 3j plus 2k. So, statics to guys, statics. Look spam sa statics. Sagot is 79 degrees. Pero solution, answer letter A. Theta, di ba? Para makuha ang theta kapag nasa 3D ka. Yan. We already know the formula. R cosine ng a times b, a dot b over a b. So, r cosine, substitute mo lang naman. ba diba kapag a dot b, anong gagawin? Multiply mo lang naman yung kada i, j, k nya. Pag multiply mo yung i ng a, pati yung i ng b. Kaya naging 2 times 6. magkakaroon ka ng plus sign. Multiply naman yung j na dalawa, yung 2j mo, tsaka yung negative 3j, kaya nag naging 2 times negative 3. Tapos, next mo gagawin, yan, dito, negative 1 tsaka 2, kaya negative 1 and 2. Okay, over, square root nito, ng letter a mo, naka-squared lahat ng kanyang elements, yung, a, B, C, yung i, j, k nya. Okay? Times the square root din ng IJK na pinagsama-sama sa letter B. Pero naka-squared sila. Okay? You already know this formula. Pero kung di kayang gawin ito, kapag nakita itong tanong na to sa number 9, basahin nyo ulit. Look spam nyo na lang yan. 79 degrees. Okay? Malinaw? Yan o. Oh. Pag nag calculate kayo, 79 degrees po ang lalabas. Diyan. Sige, next na tayo. Number 10, a body cannot have acceleration if it is, anong sagot? In uniform motion. Pakitandaan, a body cannot have acceleration if it is in uniform motion. Baka malito kayo, baka isagot nyo dyan. In static equilibrium, mali yun. Baka isagot yun dyan, letter D, acted upon many forces. Sagot is letter A, in uniform motion motion. Sige, number 11 na tayo. A rotating wheel, okay, has a radius of 2 feet and 6 inches. A point on the rim of the wheel moves 30 feet in 2 seconds. Find the angular velocity. Okay, how to find the angular velocity? Andito sa solution yan, pero looks pa min mo yan. Sagot daw dapat ay 6 rad per second. Okay, letter D. Solution, para makuha angular velocity, diba? ba? theta over t or s over r over t. Substitute mo. Okay. 30 feet in 2 seconds. Tapos, yung r mo is 2.5, yung radius mo. Di diba, ang speed mo dyan yung, ano, ay, ano mo, yung s over t mo is, di ba, velocity yon So, nag-over nag -over r ka sa s mo. Yung distance mo na 30 feet. Tapos inover mo pa sa T 2 seconds Kaya lalabas Is magiging rad per second Kaya magkakancel kasi yung dalawang Feet mo dyan Kasi yung theta mo is Ano naka po yan Pero kung di kayang isolve Ng ganyan na formula Iluks mo na lang ulit Letter D 6 rad per second Okay next tayo O okay, ito lumalabas to lagi sa algebra. Ito lumabas to nung board exam namin noong August 2019 ME board exam. If x raise, is raised to negative a is equals to 1 over y and then y raised to negative b is 1 over z and z is equals ay, z raised to negative c is equals to 1 over x what is the value of a, b, c? Okay, marami dito nalilito kung paano i-solve. Pero ilux pa mo 'yan. Pag nakita mo tong tanong na to, inuulit ko pag nakita mo tong tanong na to, yung mga given na 'yan, pag hinihingi ang value ng ABC, sagot is 1. Okay, letter C. Ngayon, bakit ka -come up sa 1 na sagot? Solusyon, ganito lang. Kita niyan? Ginawa is, nag-reciprocal ka. Iba yung x raised to negative A mo. Nagating dito sa baba, tingnan nyo yung baba, naging x raised to A na siya. So, ibig sabihin, naging Y na yung kabila. Yung sa Y raised to negative B, naging Y raised to B. Tapos, naging Z na siya. Yung Z raised to negative C, uh, nireciprocal, naging Z raised to C. Tapos, yung 1 over X na katapat is naging X. Okay, kaya mangyari dyan, okay, yung Y mo daw is magiging X raised to A. Tapos, magiging equal lang ngayon siya sa z raised to c na minultiply sa a. Kasi sinubstitute mo yung value ng x doon. Okay? So, ano lang yan? Medyo komplikado lang, pero kayang-kaya isolve yan. Substitute, substitute lang. Kaya, habang sinasubstitute mo kada value niya, ang nangyayari is, napapaliit mo siya. Okay? Kaya, ang come up ka sa sagot na ang AVC mo ay equals to 1. Pero kung di kaya mag-solve ng ganyang kahirap o ganyang kagulo na tanong, ano na, makita nyo itong tanong na to, looks pa min mo na lang ulit. Letter C. Okay. Yan na. Yan na tayo. Okay, DE na tayo, DE. Which of the following is non-linear ordinary differential equation? Okay. Okay sagot dapat ay letter A ito nyo letter A test for linearity syempre kailangan ito kung hindi mo kaya mag uh, mag look spam about sa linearity ng tanong na yan dapat alam mo itong mga factors na consider. okay, basahin nyo na lang i-zoom ko na lang ko na yung papaliwanag yan kasi tinuturo naman sa review center yan and also sa school about sa linearity ng differential equation pero iluks pa mo yan guys letter A ang non-linear dyan ordinary differential equation sige number 14 traffic travels at 65 miles per hour around a bank highway curve with a radius of 3,000 feet. What banking angle is necessary such that friction will not be required to resist the resist centrifugal force? Okay, banking angle. So, sagot daw is letter D pag ito yung tanong na lababas sa board exam mo. Solution, banking angle, tangent or arc tangent ng V squared over GR sa so mechanics yan. Simple mechanics. So, arctangent, substitute. So, v squared, okay. Uh, Kinonvert mo lang naman yan. Okay. Convert mo yung 60 miles per hour. Magiging feet. Okay. Para mag yung miles. Diba, 1 mile is 5 to 80 feet. Kaya nag-cancel yung mile. Tapos, 1 hour, 3,600 seconds. So, yan. Makita mo. Tapos, yung arm mo is 3,000 feet. Canceling. Kasi yung G mo, naka, ano, feet per second squared. Cancel, cancel ka. Ang units, dapat lalabas. Radians yung sagot Tapos, gawin mo, ano, naka-degree. Aromatic yan, guys. Degree na kasi yan okay 5.4 degrees banking angle la banking angle simple mechanics so ito sa mechanical engineering tong tanong na to okay an engine operates at 30 degree fahrenheit and 30 percent minimum and thermal efficiency respectively what is the maximum temperature limit in degree fahrenheit so spamin mo to kung ikaw ay isang mechanical engineering, dahil magaling ka sa luxpam, iluxpam mo tong tanong na to. Sagot daw dapat jan ay, okay, letter D, 240 degree Fahrenheit. Solution, thermal efficiency, 1 minus T min over T max. So, substitute 0.30 is equals to 1 minus 30 plus 460 para maging ano, absolute temperature sa English unit. So, doon, yung Tmax mo na maliit, kasi maximum temperature, sabi eh, na naka degree Fahrenheit. So, i-plus 460, tapos mag-ship solve ka, lalabas na Tmax mo ay 240 degree Fahrenheit. Malinaw? Okay, next question. Number 16. Okay, Fibonacci sequence. What is the 24th term of the Fibonacci sequence? Okay, tatanungin ka, no? Ang parang hirap yata isolve na ito, Fibonacci. Looks mo na lang ngayon. Ang sagot daw dyan ay letter B. 46,368. Pero kung ayaw mo mag-look spam, sige, bahala ka. Formula for Fibonacci ang haba oh. Dito rectangle solution. So di ko na ipapaliwanag isa-isa pa yan. Ilux pa mo na lang ngayon. Pag hiningi 24th term ng Fibonacci, yan lang 'yon. Pero kung ibang term, okay? Gagawin mo lang naman, substitute mo lang naman yung sa value ng n. Eh. Gamitin mo tong formula na to. 1 over square root of 5 na minultiply sa yan quantity, malaki na yan no, naka na eh naka bracket na yan. Okay? Yun yung raise to n palitan mo lang kasi 24th term o oh, raise to 24 mo lang. Lalabas 46,368. Okay? Letter B. So, sabe, oh number 17 naman tayo. How do you call the formula used to compute the value of n factorial which is in symbol form n factorial where n is large number Okay Pag hindi mo alam ang sagot pa mo na lang Stirling's approximation Okay Stirling's approximation Number 18 ito, lumalabas sa board exam to. Lagi. How many tangent lines can be drawn to the graph of f of x is equals to x squared over 2 plus 3x minus 2 that contains uh, negative 1 and negative 9. So, looks for min mo, letter B yan. 2. Okay? Pero pag sinolve mo yan, ayan ang solution. Sabi, let B and f of b be a point on the curve. The line tangent to the curve at b, f of b and passing through negative 1, negative 9 has a slope equal to the slope of the curve b and f of b. Okay? You know? Hapakahaba, di ba? Binasa ko lang. Pero, yan ang way ng pagsasolve niyan. So, binigay sa'yo yung f of x mo tapos maging f of b yan tapos may f prime x ka ngayon okay and then ang gagawin yung f of b prime mo inerivative mo to okay ay nakita niyo nag reduce siya di ba tapos kakaroon ka ng b plus 3 ngayon diyan f of b mo ayun napakarami pero looks pa min mo lang yan Maging tanong na lumabas, how many tangent lines can be drawn to the graph? Okay? Na mayroong negative 1, negative 9, sagot ay 2. Okay? Sige, next number tayo. Ito, madali lang to. Lumalabas to sa fluid mechanics or hydraulics ng civil engineering. Sa mechanical, Siyempre, sa gemas. Okay? Fluid mechanics or fluid machinery or thermo. Sabi, If the density of a gas is 0.003 slug per cubic feet, what is the specific weight of the gas? Looks for min mo, 15.2 'yan. 15.2 Newton per cubic meter. Ngayon ang solution dyan ganito. Hinihingi specific weight or gamma. Formula for gamma or specific weight is density times your gravitational acceleration. Okay? binigay yung density na 0.003 slug per cubic foot, multiply mo na siya sa English unit ng G mo, na 32.2 cubic foot or cubic feet per second squared. Okay? Magkakaroon ka lang ng uh, pag-aayos dyan ng units para makamap ka sa newton per cubic meter. Bakit kaya nag-convert ng newton per cubic meter? Kasi, tit titingnan mo yung choices, naka-newton per cubic meter lahat. Okay? Kaya dapat marunong tayong mag-unit analysis. Ngayon hey lang yun, no? Oh. Diba, I know, one slug, oh. 14.59 kg. Okay? One foot, 0.3048. Kaya, nagka, ano ka dyan? Ah uh, nagkaroon ka ng unit analysis. Nagka-map ka sa newton per cubic meter. Newton kasi equal siya sa kilogram okay per cube uh, per meter per second squared okay next number twenty engineering economy economy or economics if a machine is purchased on installment and the buyer makes eighty thousand pesos down payment and owes a balance of 150,000 in 2 years determine the machine cash value if money is worth 14% compounded quarterly. Okay, looks mo lang yan. Kung hindi mo kayang sagutin yung tanong na yan, basta makita mo yung 80,000 na down payment dun sa machine, tapos meron kang 14% compounded quarterly, tapos meron kang balance ng 150,000 in 2 years, looks famine mo, letter C yan. 193,912 pesos. So, kung hindi mo ayang locks coming, isolve mo siya ngayon. Cash value is equals to down payment plus present value of the balance. So, yan ang formula. Cash value is 80,000 yung down payment mo. Okay? Tapos, syempre, present value ng yung balance. Yung F over 1 plus I N over M raised to M times N. Diba? Kasi yan ay compound interest. So, nung yung pera, dinagdag mo yung down payment, makakuha mo ngayon yung cash value ng machine mo na 193,912 pesos. Okay? Tandaan itong formula, di ba ito sa present worth ng compound interest. Makuha ang cash value, yung down payment plus present value ng balance. Yun ang formula niya. Pero kung di kayang isolve gamit ang manual na solution, ng manual o oh, conventional na solving, Ilux Phone mo na lang ngayon. 193,912 pesos. Sige. Number 21. Determine the sum of the digits of the smallest positive integer n is less than 200 such that yan yung n nasa taas tapos 201. Ano yata to? Yung sa complement? Sa probability? Hindi ako nagkakamali. Is divisible by n c 200. Sagot daw is 5. So, looks pa min mo na lang. Siguro, kung nahihirapan ka dyan, 5 ang sagot. Term the sum of digits. Pero, yan ang formula. Kung magsusolusyon ka dyan, napakahaba. Ayan you know, K is equals to N. ano you know, N factorial, yung formula nyan eh, sa, sa proba. N factorial over N minus 201. Okay. Inigay naman dito kasi, Uh, less than ano 200 pero dito ginawa niya eh, minus 201 factorial times 201 factorial over n yung sa baba naman syempre yung sa 200 n factorial over quantity of n minus 200 factorial times 200 factorial kaya ang kakamap ka dyan magiging n minus 200 over 201 kasi magka-cancel out yung mga n factorial mo Okay, so assume daw na ang k ay 1 and then c is uh, also equals to n nc ng 200 yung 201 kaya substitute mo assuming na yung ki1 n minus 200 over 201 ang n mo ay 401 pero parang magulo iloks pa mo na lang ngayon okay pag lumabas yung tanong na yan sa number 21 na yan pag lumabas sa board exam nyo sagot ay 5 wala na kay rapirap iloks pa mo tama yan next o, ganun din. Ganun din yung proseso. Looks for mo na lang din to. Yan. Sige, screenshot nyo na lang to or dam, screenshot nyo or i-post nyo na lang kung papanorin nyo ulit. I-post nyo yung part na to. Para malok niyo nyo tong tanong na to. Okay? Yan. Determine the sum of the digits plus smallest positive integer and is less than 150 such that NC-151 is divisible by NC-150, but not equal to it. Okay, looks spam, sagot ay 11, letter B. Solution, kagaya lang din sa number uh, 21, yun lang din, factorial, factorial, kaka-cancel out yung factorial mo, tapos assume ka ng KMI 2, since hindi naman daw equal yung NC-201 sa NC-200. Tapos, magka-come up ka sa n mo na 452. Okay. Yan yan. Kaya, sum of the digits mo, 4 plus 5 plus 2 is 11. Kasi, ito yan. Yung sa n mo na 452. Okay, number 23, guys. Find the sum of the digits of the largest positive integer x such that the distance between x, 3, 4... And 7, 3, negative 4 is 10. Loxfamine mo, kung hindi mo kaya sagutin, letter B num number 4. Or 4 ang value. Okay? Solution. Okay, find the sum. Diba distance formula? You already know the distance formula. Wag kayong malito kasi porket, porket tatlong uh, axis ang binigay. X, Y, Z. Baka malito kayo. Ilang naman yan? Tatlong axis. Ay, rather tatlong coordinates. Okay, yung nga nagkakamali. Tatlong coordinates yan. Pinag minus minus lang naman. So, 7 minus x. Okay. 3 minus 3. Tapat-tapat. Distance formula. Para makuha yung value ng x. Yan. Possible solution is yan, Yung, nam, yung 13, 1. Kaya sum the digits largest possible x ay uh, 1 plus 3 is equals to positive x is 1 plus 3 is equals to 4. Okay, ganun lang din sa number 24. Find the smallest positive integer such that the distance between x, 3, 4 And 7, 3, ne negative 4 is 10. Distance formula, sagot dapat ay 1. Pag nilux pa mo yung tanong na yan. Substitute. And 13, 1. Smallest positive x is yung ating 1. Smallest positive x. Okay, next tayo. Number 25. Under uh, geometry. O solid mensuration, I mean calculate the area of enya contagon okay nakakalito to kung hindi mo i-looks from to baka malito ka enya contagon whose side length is 1 cm looks mo yan yung enya contagon na yan kung 1 cm yung side length nya hindi yung area sagot dyan letter D 644.32 square centimeter pero solution yan eto po Okay. Ayan o. S squared n over 4 tangent 180 over n Substitute side length mo 1 Tapos sin squared mo times n which is 90 Kasi number of sides n, n nya kontagon eh N nya kontagon 90 sides Over 4 tangent 180 over n 180 over 90 Okay, lalabas na area mo ay 644.32 square centimeter. Okay? Ilang yan. Next. Number 26. At a certain day, ambient temperature is recorded to be 30 degrees Celsius. An ambulance travels down the main road at a speed of 115 kilometers per hour. Its siren emits sound at a frequency of 430 hertz. Determine the frequency heard by a passenger in a car traveling at a speed of 65 kilometers per in the opposite direction as the car and ambulance approach each other. So, kung nalilito ka, ilox pa mo yan. Letter B, dapat yang sagot dyan. Pag nakita mo itong mga keyword na 430 hertz, tapos may temperature recorded na 30 degrees Celsius. Puna muna pahirapan sa real mo, Ilokos pa muna yan. Sagot dyan, letter B. kung gusto mong kunin ang velocity of sound, ayan lang naman yan. 331 times the square root of T over 273. Kaya yung T mo dyan, na ambient temperature is 30 pinas mo sa 273 in over mo sa 273 at multiply mo sa 331. Emocomo, 348.7128766 meters per second. Tapos, syempre, meron kang uh, comparison dyan. F observer over velocity of sound plus velocity ng observer is equals to F ng source over velocity ng sound minus velocity ng source. So, yung is yung ano, F frequency na narinig ng observer over velocity ng sound na nakuha mo 348 over ay 766 meters per seconds plus ng velocity na observer 65 over 1000 over 36 is equals to 430 so nabi ko kanina comparison lang naman siya over yan minus naman sa kabila kasi minus v velocity ng source kaya makuha mo dyan as you ship solve f ng observer or frequency ng observer is 497.87 Hz. Pero kung nalilito ka, hindi mo kaya isolve yung ganyan, mag lock ka na lang. Ipapakita ko sa inyo yung tanong, is screenshot nyo na lang. Sagot dyan, 497.87 Hz. Lock pam po ito, guys. Okay? Kung mga ganyang problem, lang yan. wag na pala pa ng sarili. Yan tip ko sa inyo. Next. Okay. May mga focal length na. Number 27. A converging lens of focal length, 100mm forms images situated at various distances. If the object is placed 315mm from the lens, determine the image distance in millimeter. So, looks for mean mo na lang yan, 147. So, kung gusto mong isolve, sige. Ikaw ang bahala. Yan ang solution. Papakita ko sa'yo. Okay. Okay. 1 plus P over 1 plus Q is equals to 1 over F. Okay, 1 over 315 plus 1 over Q. Yung 315 is, yan, place 315 mm from the lens. The lens. So, distansya siya. Plus 1 over Q is equals to 1 over 100. Kasi 100 mm focal length ta. Kaya makawin yung Q, 146.51 or 147. Pero kung nahirapan ka, ilux pa mo na lang. Ito yung problem. Screenshot mo siya, lux pa min mo na. Okay, bihira naman siguro lumabas itong tanong na to. Pero ilux pa mo na lang, baka pahirapan ka na examiner. Mahirap na. O, sige, next. Lux pa din to. How many centesimal seconds are there in 1 degree? Okay, sagot is 11,111.11 11. 11. Centisimal seconds. Solution, yan lang naman pag centisimal. Mag unit analysis ka lang. 1 degree, sa 1 degree, ay sa 360 degrees, meron kang 400 gradients. Gradients, okay? Times 1 grad mo, is 100 centisimal minutes yun. Tapos sa kada 1 centisimal minute, meron kang 100 centisimal minutes seconds. Kaya makakamap ka sa 11 11,111.11 centesimal seconds. Okay? Klaro? Klaro. Number 29 na tayo guys. So hanggang number 30 lang muna ang aking live stream ngayong gabi ito So bukas na yung iba. Number 31 to 60 naman tayo bukas. Kaya stay tuned lang kayo tayo maglulux pa mo ng mga past board exam questions. At pwede rin if na isolve ninyo, ipapakita ko naman sa inyo yung solution. Sige, number 29. Find the mass of the lamina of uniform density. Okay, rho, bounded by the curve f of x is equal to 3 minus x squared and the axis. Sagot daw dyan, pag i spam mo, syempre i ka. 8.47p or rho By the way, sa mga di nakakaalam ng meaning ng looks fam, looks guys is looks familiar kapag hindi mo kayang isolve ang isang certain problem sa engineering board exam mag looks fam ka na lang habang ikaw ay nagre-review okay para pagdating sa mismo actual board exam hindi ka na mahihirapan ng gusto sa mga mahirap na tanong dahil yung looks mo na yon maring si review center bigyan ka ng mga looks fam na pwede mong tandaan or yung mga ganitong tutorials kagaya ng ganito na ni live stream ko ngayon makakatulong sa iyo nang lubos. Kaya stay tuned ka lang hanggang sa dulo ng video na ito. Okay? Sagot daw diyan 8.47 ro. Solution sa limits to. Yan, pinakita. y to 3 minus x squared y to 0. Nakuha mo diyan yung value ng x na positive negative square root of 3. tas may limits ka na negative square root of 3 and positive square root of 3. Para makuha ang mass, ang integral, integral ka pa, ang haba, di ba? Napakahaba, pero sa tingin ko guys, looks pa mo to. Okay, looks pa mo na lang, 8.47 raw. Nakita ko sa inyo solution, ilang lang sya. Screenshot nyo na lang, gusto nyong isolve, sige, bahala kayo. Solve nyo lang. Ayan ang solution ha. Yan, o, oh, in integral pa, o. Oh. Integral pa more. Yan, Talpa pa ng integral. Binigay lang naman yung limit. Definite integral kasi siya, guys, eh. Sinapsidget mo lang naman, di ba? Integral lang 3 minus x squared minus 0. Distribute mo lang yung dx, di ba? Kaya pag integral mo yan, magiging 3x minus x cubed over 3, yung limit mo, square root of 3 tsaka negative square root of 3 tapos minus ka sa gitna nila parang maka may limit nila ay yung value ng function na yon na integration na yon kaya mo 8.47 rho kasi meron ko pa pang rho doon sa dulo di ba rule ng integral calculus nilalabas po yung ating constant doon sa labas ng integral sign okay next o, last number muna tayo guys o, oh, find the DE daw. O, oh, mo daw yung DE, differential equation. Of a family of parabolas with a vertex on the y-axis, axis parallel to the positive x-axis, and with distance from vertex to focus fixed as a. So, looks pa min mo yan. Sagot yan ay x times y prime squared equals to a. Answer letter B. Screenshot nyo. Solution, ito lang naman. Yan, yung mga vertex-vertex na yan, di ba? ng parabola nako eh medyo magulo sa prekal since the vertex lies on the y axis dapat alam mo mga condition ng ano opening upward opening downward yan yung mga yun eh yan yun no know? tapos dinifferentiate mo dinifferentiate mo siya sa sinubstitute mo pa di ba magulo napakahaba pero ilang naman yan dapat hindi ko na papaliwanag na masyado itong last number na to so screenshot nyo na lang number 30 po looks from letter B solution ito sinubsidute pa ano so yan nawa ay na may natutunan kayo sa ating pag spam ng mga problems na ito sa past Board Exam under General Engineering, Mathematics, and Sciences. So, bukas guys, maguloks pa muli tayo. Kung titingin tayo ng mga past board exam problems, uh, number 31 to 60 naman tayo. So, maraming salamat sa panonood Again, this is Engineer John Deguia. Don't forget to subscribe to my channel. Maraming salamat and God bless.